Nakatulong tayo ngayon sa pagtatapos ng buhay ni Kristo. Sa bawat kwento, mahalaga ang katapusan. Kaya nga mapapansin natin halimbawa sa telebisyon, ang mga teleserye natin pinapanood, pinakamataas ang rating kapag ang teleserye ay magtatapos na. Kapag nandila sa final weeks, sapagkat yun yung pinaka-interesting sa ating mga tao. Yung matapusan, yung pagtatapos ng kwento. Madaling gumawa ng magandang simula. Madaling gumawa ng magandang natawa ng isang kwento. Pero ang nilidetermina kung ang kwento pa, kung ang istorya ay maganda o pangit, ay depende kung paano ito tinapos. Kaya maraming mga magandang kwento, magandang simula, magandang katawan, pero hindi maganda ang katawan dahil pangit ang katapusan. At ngayong araw na ito, ay oras na ito, tayo ay nakatuto sa pagtatapos ng buhay ni Kristo. At yung wakas na yan, ang buhay niya, sa kahit anong kwento, ang wakas, yun yung magbibigay ng kabuluhan sa simula at sa kabuuan ng kwento. Kaya namang simula, kung pangit ang katapusan, pangit ang kabuluhan. Kaya nga nasasabi ni sa libro, Isira sa ating Biblia, huwag mo daw sasabihin na ang tao ay masaya sa kanyang buhay hanggat hindi siya namamatay. Dahil doon lamang pag namatay na yung tao, doon mo lamang siya tunay na makikilala. Habang siya nalibuhay mo po huwag mo sasabihin na talaga naging masaya siya hanggang hindi siya namamatay. Doon sa kanyang wakas, sa kanyang katapusan. Kaya nga hindi ba nakakasinta? Nakakasinta para sa atin na ngayon si Kristo ay magtatapos na ang buhay sa mundo. Umiiyak siya. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit mo ako pinabayaan? Alam natin lahat na ang buhay ni Kristo, wala siyang inanais, kundi sundin ang kalooban ng Ama. Buong buhay ni Kristo, wala siyang inanais, kundi gumawa ng mabuti, maglingkod sa kapwa,